guys! Good evening po sa ating lahat. So, narito naman po tayo. Mag-update po sana ako sa inyo ng isa sa mga brand new motorcycle po natin. And kung sakali po yung may magustuhan po kayo, pwede po kayong bumisita sa amin. Rusi Bike sa Outlet 230 Quirino Highway, Barangay Bike sa Quezon City. Or pwede nyo po kaming tawagan sa ating contact number 0998-5941-498. Or pwede nyo naman po akong message sa ating Facebook page, Mars Jam, and TikTok account, Mars Jam. Pwede rin po na bumisita po kayo sa pinakamalapit po na Rusi store sa inyong lugar para po makapag-avail po kayo ng motorcycle na nanaisin nyo po na i-avail. Mapabrand nyo man po yan o second hand unit. So guys, ito na po yung mga motorcycle natin. Stay tuned po kayo tan. Okay guys, ito release natin ngayon. Grippy 150 or also known as Flash 150 Fi. Ayan, meron po kami mga available unit ngayon dito. Kung mapapanood nyo po yung mga previous vlogs po natin na ano po natin na may na-deliver. So ito yung isa sa mga na-deliver sa atin guys. So bale, meron pa po tayong mga unit ngayon dito. Aside dito sa ating white black, meron din po tayong red at saka blue ng Flash 150. Kaya sa mga gusto po or interested buyers po natin, bumisita na lang po kayo sa amin dito sa store. Okay guys, eto update tayo dito sa isang unit natin ng Flash 150 Fi, brand new motorcycle po natin. Ito po ay isa sa mga bagong delivery natin. So, kung sakali po na gusto po natin siyang i-avail, pwede po kayong bumisita sa amin dito sa aming address, 230 Quirino Highway, Barangay Baysa, Quezon City, or pwede po kayong bumisita sa pinakamalapit po na Rusi store sa inyong lugar, or pwede nyo kaming kontakin sa ating contact number 0998-5941-498. Ayan, so ito yung Flash 150 Fi natin. Ito po yung pinakauna na Fi motorcycle ni Rusi, si Flash 150 Fi. Sumunod na lang sila Titan, sila RFI. So, ito yung una natin, GP150 or Flash 150 Fi natin. Meron siya, available po siya sa 4 na kulay. Meron tayong red, white, blue, white, white, black, and matte black. Kaya kung sakali po na gusto nyo po mag-avail, ayan, dalawin nyo na po kami dito sa store. Dito sa ating unit, guys, ang kanyang down payment is worth 7,000 pesos po. Yun po yung ating minimum na down payment. Nasa inyo na lang din kung gusto nyong dagdagan or taasan yung inyong magiging down. Doon kasi nakabase ang kanyang monthly. Pero dito, yung minimum na down payment natin ng Flash 150 Fi is worth 7,000 pesos. Cash price naman po is worth 73,500 pesos. Negotiable price po yan. Sabot-sabot lamang din po tayo sa Rusi. Ayan. So, ipapakita ko po muna sa inyo yung ating unit. Ayan. So, dito, sa kanyang upuan, ganyan siya. Ayan. Tapos, ang kanyang susian dito banda sa likod. Ayan. Talaga, nung una tong Flash na dumating dati, naalala ko to, nasa San Bartolome ata ako nun. Doon pa yung base ko nun. Di ko talaga alam, hinahanap talaga namin kung saan yung susi dito sa kanyang upuan. Ayan, iniiko-ikot namin yung motor hanggang napansin namin yung kanyang susian doon. Oh. Ayun pala yung kanyang susian. Tawa na lang kami doon eh. Ayan, so dito sa ating Flash, ang kanyang down payment is worth 7,000 pesos and pwede siyang i-avail for 12 months, 24 months, or ng kanyang 36 months contract. Sa kanyang 12 months contract guys, ang kanyang gross monthly, ma-avail natin siya sa halagang 7,535 pesos. Kapag updated naman po sa paghuhulog, may discount o rebate na 300, so magiging 7,235 pesos. Yun po ang kanyang magiging net month. So ang gross niya is 7,500 and pag updated, discount ng 300, 7,235 pesos. For 24 months contract naman guys, ma-avail natin siya sa gross monthly na 4,305 pesos. Kapag updated po sa paghuhulog, may discount na 300. So, magiging 4,535
pesos po ang kanyang magiging monthly. Yun yung magiging net natin. Discount natin ng 300 pesos. And for 36 contract naman guys, or 36 months contract natin, maka-avail po natin siya sa gross monthly na 3,230 pesos. Kapag updated po sa paghuhulog, may discount or rebates na 300, so magiging 2,930 pesos po ang kanyang magiging net month. So, dito ngayon sa store, yan po si flash natin. Meron tayong tatlong kulay. Si blue natin. Ayan, combination siya ng white and blue. Ayan. Yan yung blue-white natin. And ito naman yung ating red, white. Ayan. Yan siya. Tapos, meron pa tayo dito yung, ayan. Katulad din nung na-release natin, nung napakita natin sa inyo, ito din yung isa pa natin na stock. So, isa na lang dito yung white black natin. Ang wala lang dito na ating kulay is yung matte na black. So, yan yung ating white black ng Flash 150 Fi. Brand new motorcycle natin. Ayan. Kung sakali na gusto mo siyang i-avail, ayan, bumisita na po kayo sa pinakamalapit po na Rusi store sa inyong lugar. Or kung sakali naman napunta ka sa isang Rusi store natin and wala po kayong nakitang unit ng Flash 150, pwede po kayong mag-order or mag-request sa kanila ng motorcycle. Any color po, kunyari gusto mo ng matte black, ayan, wala tayong display dito, pwede ka naming hanapan kung yun talaga yung gusto ng client. Ayan, so eto yung matte black natin, yun yung kanyang susi, nandito sa likod. Ayan, so yan yung kanyang susi, kaya kung sakali din, ayan, dalaw na lang kayo sa amin dito para makapag-avail po tayo ng ating mga brand new motorcycle. Mapa-brand new man po yan or ating mga repo motorcycle. Ayan. Ayan siya. Kaya kung gusto nyo po, ayan, bumisita na lang din kayo sa amin dito sa store. Ayan. Aside dito sa ating Flash 150 Fi, meron din tayong RFI 175, Titan 250, Classic Fi, and yung pinakabago natin na Fi unit, si Pulse 150. Ayan. Si Flash natin, 7,000 lamang ang kanyang down payment. Pwede na natin siyang i-avail. Ayan. Flash 150 Fi. Ayan, kung sakali po na gusto natin siyang i-avail, ayan, bumisita na lang po tayo sa pinakamalapit po na Rusi sa ating lugar. So, that's all for today's vlog. Thank you po sa inyo sa walang sawang pagsubaybay niyo po sa ating channel. Kung nagustuhan niyo po yung content po natin today, pahit naman ang ating like button and subscribe button para ma-update kayo sa mga upcoming uploads and updates po natin. Maraming salamat po sa inyo sa patuloy pa rin po na pagsuporta niyo po sa ating channel. Shout out po tayo sa mga sumusunod. Thank you po sa inyo. Lagi po kayong nandyan at sumusubaybay sa atin. Maraming salamat po sa ating lahat. To God be all the glory po. See you sa ating next vlog. Bye everyone. God bless.